shoutout yan sa 0 million viewers natin. Mga shoutout ulit yan sa 0 million viewers. Shoutout yan guys. Walang tao-tao. Saan pumunta yung tao? Wala natin mag-isa nito. Ayan, sige. Nilagyan natin ng tao muna kasi ganap po na ako ng kasama ko. Ito. Ayun, isa. Yan, isa kong kasama. Ayun, napaharang pa eh. Wait lang guys. This is Team Rocket. Bongbong Idol. Ayun. Ayan, shoutout sa inyo dyan sa 4 million viewers natin. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayun guys, araw na naman ng Biyernes. Pag araw ng Biyernes, tayo po yung nagpapahinga dito sa Middle East. Ayun, shoutout sa 0 million viewers ko dyan. Ayun, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pag-support kay Falcon of Desert na nag-isang Falcon. Isang lawin ng desert. Ayan, may 1 million viewers na po tayo. Shoutout sa 1 million viewers na rin. Kamusta naman kayo dyan? Kumain na ba kayo? Yung aking kasama dito kumakain ng hamburger. Galing sa Hardis. Ayun. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Shoutout din yan sa bansang Pilipinas. Ayan, medyo gahapon na po tayo nakauwi kasi nga po ay mayroon po tayong gawain pag-araw ng Friday. Ayan, shoutout dyan sa 3 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa bahay ni Kuya Falcon. Ayan yung Kuya. Kung kayo po guys ay may mga ano dyan, kung kayo may mga problema sa pag-ibig. Yung aking kaharap dito ay nakasimangot. Shoutout sa inyo dyan guys, sa lahat po ng mga nakikinig dyan. Kayo po ay may problema sa inyong pagkain. Hindi pa kayo masakit po inyong lalamunan. Ako naman nagsalita dito mag-isa. Wala namang... Nakantahan ko na lang kayo guys muna para mas maganda. Pasok! Para magparami tayong siwa. So gustong kumanta, sa gustong umakyat ito kanta po. Shoutout sa Ma'am Scarlett. Maraming salamat. Salamat sa pag-ibig sa inyo. Home and Limbers natin. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat ulit. Napaharang pa yung iba kung sa ano kasi. Ilan ba yung... tatlo. May isa pang naghaharang. Ayun. Dami kasi, pagod kasi yung mga tao dito guys. Ayun. Kantahan ko muna kayo ng ano, Lason Mong Halik. Practicein ko yan. Nakita nyo yung nag-viral sa Facebook, yung Lason Mong Halik. Hanapin natin yan. Lason Mong Halik. Haba. Ayan. At gustong kumanta dyan, makyat lang po kayo ito sa taas. Mag-share screen lang po muna ako. Ayan. Ito na yung Lason Mong Halik. Sige. Ayun. Ayun. Ayan, sige. Tanggalin mo sa share screen. Saan na yan? Ayan. Ayan. Harapan ko muna kayo na guys. Lason Mong Halik.
Ayan, sa dyan sa 2 million viewers natin. Hindi ko yung makita guys. Lason mong halik. Karaoke. Male version. Ayan. Siyempre. Ayan. Dinig ba ka dyan? Dinig ba? Sabihin na kayo magdinig ha. Ayan. Pag dinig, sabihin nyo lang guys, dinig ako. Ha? Ayan. Dinig ba? فينا وتنعش يومنا. Dinig yung music. Ayan. Ayan. Ayan, sa tao dyan. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Ang akala ko ay langit. Nilalaro mo ng pusong mainit. Sayang ako'y nakayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon nahanap hanap pa rin ang lason mong halik. Ano ba lason mo? Yan sa tatsa ilang kalagyan sa mga... Ayan. Mga Scarlett, gusto mo umakyat. Akala ko ay langit. Nilalaro mo ng pusong mainit. Sayang ako ay nagayuma. Pag-iwas di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap hanap. Lason mong halik. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Kung gusto nyo makiat dyan guys, kantahan ko yun ng Lason Nyong Halik. Ayan, tama, good vibes lang po tayo. Kantahan. Ay, nako, hindi kayo masanay kumanta niyan. Pag araw-araw kasi kinakanta yan. Ayan, may isa pang perfect. Perfect! Ayan, shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin yan. Ayan. Perfect.
Hindi ko yung makita guys kasi wala akong ano. Ayun, ano pa yan? Yung... sige lang. Hindi ko yung makita. Ayan. Ayan! Bahala ka yan, basta kakanta ko. Ayan, sige. Hop! Matawa natin. Ito lang music. Pangit pala to. I found a love for me. Darling, just I'm right here and follow my lead. We'll found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids with feeling love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just give me slow. Your heart is all I am, and I am yours, only mine. Sing in the dark when you between my arms. We're falling in the grass, listening to our favorite song. When you sang the love I miss, I whisper underneath my breath, but you heard it, darling, I'm afraid tonight. That's love. That's what I just perfect. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry on. Just my secrets to carry love, to carry it on my own. We're still kids, we're in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, that's on my hand. Yan baba. Your eyes, baby, and sing in the dark with you between my arms. We're full on the grass, listening to our favorite song, and it's all your favorite now. Ayan, shoutout sa'yo, Papa. Ayan, friend. Kadalawang kantan tayo. Oh, ito naman. Ayan, ito. Maganda ito. Oh, love me. Ito na lang, guys. Kantahin natin. Para hindi na kayo mahirapan. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Tama ka ng good vibes na. Ayan. What do I do without your smart mouth? Drawing me, you're kicking me out. We got my head spinning,
what's going on in the beautiful mind. I'm in your magical mystery realm, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and out of my mind. Was all of me, love's all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect and perfection. Give your all to me, I'll give my all to you. You'll be my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give all of you. How many times do I have to tell you? And when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my word distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy out of my mind. Was all of me, love all of you. Love your curves and all your edges, imperfection. You give all to me, give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. But showing hard. Ayan. Sa tayong paliling na lang para may iba. Ayun. Shoutout sa inyo dyan sa 1 million na lang nanonood sa akin. Saan po tayo naman? Ito baliling lang tayo para may iba naman guys. Huwag na yung dahon kasi matagal yun. Ayun, gusto mo makit yan, mas. Ayun, sa mga kabaliling dyan. Baliling! Gusto mo kayo ng baliling? Tulad mo, baliling, ay isang dyan. Permas na kainingin ang ganda. Tulad mo, baliling, halangitan. Sarap. Tulad mo ay gintong kumikinang. At ako baliling ay isang dukha. Langit kang diabon, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas. Kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di naman
kitang tunay. Yan, sa lahat lang dyan. Ayun, dan kamsak. Yung ma'am no nice vlog nila, shoutout po rin sa inyo. Lang good vibes na po tayo rin. Sa kumanta guys ng Mucha Kabalineng, sa Magdalena. Kung ikaw baliling ay mawala, kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa'yo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Puso ko sa'yo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Ayan, o diba? O diba? Sasabi ko sa inyo eh. North Family Harang. Ay, sige. Shoutout sa mga aking mga viewers dyan. Saglit lang guys. Ayan, sige. Manat lang. Anong gano'n mga 3 hours po tayo? Akala nyo lang ah. Gusto nyo umakyat yan guys? Ano naman tayo? Oras na. Oras na. Puro na lang to. Yan, gusto nyo umakyat yan, Ma'am Scarlett? Gusto mo kumanta na. Dapat magandang echo. Sa echo lang din po ba guys? Hindi na naman ako mag... Ayan, may galag shout out. Ikot na. I-try ko yung ano ko ha. Bilet ko kung gagana. Hello, mic test. Na kita naririnig, Ghost. Nakamute pala ako. Kanina pa pala yung kanta. Ulitin ko. Namot siya, kabaliling na ba to? So, ulitin ko guys ha. Kasi nakamute pala ako eh. Ayan. Salamat sa Ma'am Scarlett. Ayan. Mag-relax ka muna dyan. Ikaw sunod niya kanta.
kita marinig. Ihip ng hangin. Hindi ka marinig. Sa'yo may problema. May sigaw, tingin mo, at hubos na ang oras ko. Ayun. Ay, hindi. Magpasya kung saan ka pupunta. Oras na mag-iba ka ng landas. Tayo na sa liwanag. Ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alinlangan. Ang takot ay nasa isip lamang. Ayan sa tao dyan. Ay di tiyak at ang ulo'y laging ligaw. Damhin mo Ayan, dinig. Hindi talaga kita marinig. Atlas na puso mo. Ayun, dinig kita. Sa ano ka mag-rinig sa live? Tayo na sa liwanag. Ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alinlangan. Ang takot ay nasa isip lamang. Yan sa tatsyo Bacolod, vlogger Sangyan Kalot. Ang landas, puso mo, oras na. Pag akyat ka, parang kumanta ka rin. Ikaw yung magkarinig ng noise. May something mo actually. Yeah. Magbuka ng pasya. Tayo na sa liwanag. Baga muna ako. Ano muna ako. Tawag nito. Ang takot ay... sige. Tayo na sa liwanag. Ang takot ay... Inalit kami lagi tayo. Ayan, wag mo na ba si Ma'am Scarlett? Ayan, hindi siya marinig. Mahina yung kanyang sira yung kanyang pag nito. Ang kanyang hinanit ko yun, sige. Yun, wait lang. Ayan, sige. Ayan. Lagyan natin ng medyo tumatakbo-takbo naman. Ayan. Yan sa tao dyan sa 7 million viewers. Yan, sige, mag-ano na kayo dyan naman yung hagdanan pagka na mag-request natin. Sige lang, okay lang mo, Pounder. Ayan. Victor Wood.
Sierra Madre. Ayan, ito tayo sa Sierra Madre. Wait time! Ayos na ba? Ayan, mga korek sa... Nakatanggap ako ng sulat mula sa amin. Nakalarawan doon ng marami kong alaala. Lungkot. At bigla akong lumuha dahil ako'y sabi na sa lalawigan minumutya. Naghihintay pa rin ako sa iyo ko doon sa naroon. Mga magulang na may nag-aala sa akin. Ay! O masilayan ko man ang bundok para batin. Gumagaan ang hirap. Ayan, yan, di kabisado. Ayan, ilonggo na lang ta. Ikaw isa ko sa iyo. Ayan, I will come back sa Mom's Garden. Dinig na ako? I-try ko mag-tutok it. Sige. Fire. Walang tawa. Wala pa rin. Ayun. Ayan, meron na. Ayun, okay na guys. O, kantahan mo na. Ito to sa'yo, Los Founder. Ano pa na kanta mo yan? Kantahin ko muna itong maganda ka dyan. Ayan. Dinig mo ko? Dinig. Sana all. Wala na yata internet ko. Nangyari. راسك جاهز لتحدي السالب Sana all. Yan guys, Ano ba request ito, kayo kay babes? host. Huwag kayong mahiya. Huwag mahiya guys. Sa panahon ngayon, dapat pakapala na natin. Oo. We might living
must be on my way. The time is calling me. My train is going. I see it in your eyes. The love that needs your tears. But I'll be lonely without you. Need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hand. I've been missing you. You know it's you, babe. Whenever I get weary and I had enough. Makahingalin tayo. Mas halit ka muna. Inom muna akong tubig. Yan, naka 37 minutes pa lang. Bagal naman. Nakainom ng tubig si host, guys. Wala man akong alam na kantahin. Kanta ka na yan, birit ka lang. Kahit ano lang, birita mo ng biritan lang. Kasi naman yan. Yan, Ladzoni. Kamusta ka na, Ladzoni? Shoutout sa'yo. Pahinga ka muna dyan. Kuya, sabi niya. Oni, kumusta ka, Oni? Okay ka na ba? Ano ba? So, therefore, back to... Ikaw na lang. Wala kang kanta dyan, Ma'am Scarlett. Tayo na lang. Nang kumain ka sa restaurant. Tapos ko lang kumain sa Singapore. Makabira. Ayan, okay naman lang sana. Ay, nag-isa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puti. Sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang sigaw. Sa dilaw na buwan. Kung mabuhay ng malungkot, ikaw ang nagpapasaya. Tignan natin yung ikaw. So, ito ni host. Ikaw. Ikaw. Cover speech. Ayun sa touch nyo guys, Lods. Maraming salamat. Mapagpalang gabi, Lods Falcon sa Tamsak na yan. Maraming salamat, Lods Myong, no? At babae kumanta. Sa pagpunta ng bawat oras ay ikaw. Inisip-isip ko, di mahinto-binti ng puso.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't ko'y pag-ibig ko'y ikaw. Ayan, sa tatay Ras Myong, no? Haba ng oras ngayon. Tayo na natin, guys. Apologies, Ma'am Scarlett. Huminto sa bawat oras ng tayo, pag-ikot na ng mundo, umingiti ng puso, kiting puso. Nasagot na ang tanong, alala, mapapasakit ng ulo. Ang pag-ibig na hinintay, puso ay naramay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ang pag-ibig na hinintay. Ay, ka naman, Ma'am Scarlett. Sakit na yung lamunan ko. Ayan, sa tatsin dyan, guys. Lakas ba? Ano yung sa akin? Di ba may request ko sa'yo si ano? Yung Sinta? Sinta, kantayin mo na. Siya yung nag-request, di ba? Sa Ras Myong. Hindi siya, si ano yun, si Tatay Rene? Saglit si guys, Ras Myong hinahanap yun. ako ng kanta. Ano nga ba yung title niya? Sige, fire. Sunod natin ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Saglit guys, search ko muna. Ano ba tong title niya? Ayun. Dahil lang nga, hinihingal ako. Ano yun? Silipin ko ulit. Nakalimutan ko. First na ba, mahal mo, baby na ako. Ito ba yun? Galab shoutout yan sa baba, guys. Good evening. Hapon na gabi na sa amin. My gosh. Ayun, habang hinahanap ni Ma'am Scarlett yung kanyang kantahin, guys. Shoutout ulit sa inyo dyan. Shoutout sa 3 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Shoutout sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan. Ayan. Ayan, habang naghahanap pa yung ating co-host ng kanyang kantahin. Ayan, ang kantahin niya po ay Dinig ba? Sinta. Dinig. Sige. Fire! Di mo ba naaalala ang katulad ko? Wala na bang ganap sa puso? Wala siyang background, Ma'am Scarlett. Okay lang? Lagyan mo ng background. Okay na yun eh. Wala bang background? Walang background? Walang background music. Ba yan? Saglit. Ano ba itong biit ko na to? Ayan, music. Wala kaya? Wala siyang music. Tuluyang bang nilimot ang lahat? Wala na bang kahit na bakas? Ang pag-ibig natin ba'y magwawakas? Hindi ka ba nang hihinayang? Ganon na lamang, wala
di na ako. Ay, background? Wala, hindi siya masyado. Pero okay naman yung boses eh. Wala siyang background mahina. Ay, bakit? Saan siya nag-ano? Doon mo na sa speaker lagay. Speaker mo na yun. Sabay katulad kong kayang tawanan ng hapon. Kung sakaling iwan mo ay kayang ngumiti. Ang ngaya'y minamahal kita. Maghihintay pa rin ng pusong nag-iisa. Hindi ka ba nang hihinayang? Kaya ba'y ganon na lamang? Wala na ba ang init ng pag-ibig mo? Naglako ba sa puso mo? Kaya't ngayon ang mahal mo'y di na ako. Hindi ka ba nanghihinayang? Nangyari ba ganon na lamang? Wala na ba ang init ng pag-ibig mo? Naglako ba sa puso mo? Kaya't ngayon ang mahal mo'y hindi na ako. Ayan, host. Tapos na ako, host. Sa unahan, sa kalati, sa hulihan lang yan, guys. Ayan, wala siyang background. Lagyan mo ng background para mas maganda. Yan, perfect. Ang boses. Kasi hindi umaano yung ano ko, background ko, sayang. Ayun, sige, kantahin po natin yung request ni Lods Myung, no? Ayan, sige. Ano yung request niya? Ayan. Ikaw, ang dahilan. Wow. By Jerry. Tayin ko yung Sinta. Ayan, sige. Ikaw, Sinta ba yun? Ayan. Yan. Sinta yun. Bakit Sinta? Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Pag ika'y katabi, ako'y hindi mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, Sinta, ikaw ang dahilan. Pero magkapulit. Ano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinitibok ng puso ko?
Di na maglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ayan sa tatlo niya, wala akong gawa. Ayan na sa tatlo niya, isang sex minute version. Ang lakas sa inyo po. Gusto mo na i-create mo ako. Basta. Ang lakas po sa inyo po. Ang ano, sa abin. Ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang Jay Lala, may alam siya. di ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta. Ikaw ang mahal. Ayun, siya ang dahilan. Ayan, Ayan, so much sa kayo tatlo niya dyan. dyan, kay host. Yan, Ayan, Ma'am baka MJ. gusto mong sumali sa aming practice. Gusto mo kumanta? Ayan guys, bakit Sinta? Walang background music? Paano nga to? Ano ba yan? At di mo naisip Ayan. Oh, Scarlett, saglit lang. Bigyan kita ng background music, ha? ng iyong Saglit. ha? Bakit wala akong background? Paano? Anong gawin ko? Kami galab shout out sa lahat. Ayan. Wala akong jowa. Labo shout out. Wala akong jowa. Sana all walang jowa. Wala din kami mga jowa, guys. Kita ko ba yan? Yan, mega love shout out sa lahat. At di mo naisip nang iyong iwanan ang aking puso.
labis na nasaktan. Ganun ba yun? Malibang pag-ibig ang aking inaalala. Ika'y nag-akala ito ay hindi tunay. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ba ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo sadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit ka iba'y laging naniniwala? Bakit sinta? Wala na. Hindi ko maamin ang dahil sa akin ang ating pag-ibig ngayon ay naglaho na. Laman itong puso ang iyong pagbabago. Siya ba ang mapalay? Siya bang hindi ako? Maraming grabe sa atin. Bakit ba biglang naglaho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong bigyan mga paniwalag? Wala na. Mataas na. Bakit sa iba'y naniniwala? Ayan, tapos ako. Ano na yan? MJ, may galag shout out. Nasa tatsi niyan guys. Bakit cinta? Yung mga professional ang kumakanta niyan. Nasa sa'yo mga MJ. Bakit ba isang laho ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ba ayaw mong dinggin mga paliwanag ko? Sabi mo isadyang wala na dahil sa pagkakasala. Bakit ka iba'y lagi naniniwala ka? Bakit sinta? Bakit sinta? O yun. Diba? Learn. Ayan guys. Yan. Diba? Saan ang hustisya? Ayan, nagsasalita pala ako rito na nakamit. Ayan, sa tatsi Ma'am Mami, Ma'am MJ, Lods Myong, no? Ayan, maraming salamat. Yan, guys. Kasi may mga Oh, viewers asahan natin mo yan. si siya sa inawit Jot ni at ulit sa Scarlett. inyo. Ayan, maraming salamat Ma'am Scarlett. Galing ng basta Ma'am Scarlett. Wow, sana all. Gusto nyo umakyat yan guys. Ayan. Request rin ng kanta Ma'am Scarlett. Ano natin? Ito, kantahin ko ito yung ano, paminsan. Ayan guys, request lang kayo guys. Kahit na sintonado yan, kakantahin yan ni host. Ito, pag-ibig ko sa'yo, hindi magbabago. Kantahin ko ito guys. At sa balaw. Ayan. Hindi naman yan mano kasi nakita ko nga doon sila ni Kat. Huwag kasi kayong maniwala sa iba. Oh, ayan. Shoutout sa Pag-ibig inyo ko dyan, sa'yo, guys. hindi magbabago. Ay wow, tinapatan ah. Ayan. Para makita tayo. Kata tayo. Ayan. Hindi naman makita kasi maliit eh. Ano yan? Unang palakihin. Para makita niyo kung makanta.
Yan, let's go. Kay tagal hinanap-hanap, hihintay at pinapangarap. Ngayon'y nakita ka'y di ako papayag. Sa piling ko'y nawalay pa. Bawat naisin mo'y bibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Ay, sorry. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba ang buhay ko. Dahil sa'yo wala na rin ako. Tunay na mahal at ating ilang sarap. Dahil sa inyo ngayon, Tunay na mahal. Habang nag-aawit na si Sister. Gusto nyo makit kayo, silipit sa akin ang hagdanan yan. Kaya pakanta nito. Ang akala ko ika'y pangarap lamang. Di makita, di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin, panuhayin. Bawat naisin mo'y binibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sana babago. Puso't isipan ko para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Habang tumatagal lalong mag-iiba ang buhay ko'y alay sa'yo. Kapag wala ka'y wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba ang buhay ko'y alay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Ayun. Next song, Ma'am Scarlett. Anong Mo yun, request? tunay na mahal. Wala kasi akong background. Iniibig kita. Tunay na mahal. Yan ba yan? O, tunay na mahal. Ayan. Tunay na mahal. Nasana ang pangako mo noong sinusuyo ako. Ganun ba yun? Tunay na mahal. Tunay na mahal. Gusto doon sa karaoke tayo. Karaoke. Ayan. Karaoke song. Tunay na mahal. Siguro. Yung maano ko yung klaro. Saan ba ito? Karaoke version. Ito. Linaw. Maliit yata ito. Bata ka? Ang iba, ano ba ito? Bublo yan.
Ba't ang pangako mo sa'kin? Ako lang ang iibigin. Ngunit bakit ngayon meron ano? Bang ano ba? Hindi mapansin. Sa tunay aking alaala ay palagi kitang kasama. Ngunit bakit ngayon meron mabasa? Yan na. Mo. Madama. Bibigas ng labi mo. Kahit bakit nabago pa sa akin ang damdamin mo, nananatiling kang mahal sa puso ko. Ayan, shoutout sa Lads. Lads Hal. Halos di, ano ba yun? Halos di ko na makaya. Shoutout sa Lads Hal. Oh, yes, yan pa po. Shoutout po sa Lads. Ang pagkamahal ng abay. Naglaho na? Lagi ako'y hindi ko pero makain sa akalaala. Ang pag-ibig ko sa'yo hindi mag-iiba. Nasama ang pangako mo noong lusa ako. Anong tanging ang ating binibigkas ng labi mo. Ngunit kahit nagbago pa ang damdamin mo, mananatiling kang mahal sa puso ko. At ikaw ang tunay na mahal. Ikaw na ho. Ako ay nasa mataas man yan. Anong ating binibigkas ng labi? Ngunit bakit sa akin ang damdamin mo? Sa puso ko. Sige, dulo. Saan ako nagpunta? Ngunit bakit bago pa sa akin ang damdamin mo? Panahon sa puso ko. Ikaw ang mahal sa puso ko. Bahala kayo dyan. Balikan mo kasi ng ano, yung magbasa ko. Hindi ko mabasa. Hindi mo malaki yan yan. Malaki na yan. Nakasun. Hindi nga. Nagalit ko tuloy. Kaya naman naman. Yan sa tadyan. Matadyan na. May singat ka na pala. Ayun ho. Dito na lang sa akin. Ah, sige. Pag dyan, kaliit. Hindi mabasa kasi. Ah, sige, hanapan natin ang kanta. Ano pang... Tochi Guevara, mahal ka sa akin. Tapos yun. Yes, yung tatay Ma'am MJ. Yung kanta mo na kita na isa. Sige. Maganap ko muna yung kanta. Galab shout out Isama to na. September. Para Dito mag-iba mabasa na. man. Dito na lang sa akin kahit walang background. Oh, maganda ka rin niya. Ako muna kakanta. Sige. Tunay, ano yun? Ah, Mahal maghanap ka muna sa dyan. akin, Tochi Guevara. Ako muna kakanta. Ah, sige. Yan na, go, go! Ayan. Maganda sa tatalit sa inyo dyan guys. Ang panagandang sa Scarlett. Kanta ko muna kaya. Yada, go, go, go. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul.
As I'm on my way, needed a friend, and the way I felt now is I'd be with you till the end. As I'm on my way, I'm glad to stay. Ayan, sa tatlo na yun dahil hindi pa nakabasa pa sa kanya. Bakit hindi mo mabasa? Bakit madam hindi mo mabasa? Maliit eh. Been a fall too long, this time for me. Pero dito sa cellphone ko, mabasa ko. As I'm on my way, so hard to say that the woman like you could wait around for a man like me. As I'm on my way, mighty glad to stay. Kaya medyo malabo na kasi madali ang start. Yes. Huwag na sa ating para. Ay, kasi. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow, Huwag sahod. and I know just where I'm going. Pack up my troubles and I will throw them all away. Because this time little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck time. Got this feeling down in my soul. Ganun po ba? As I'm on my way, needed a friend, and the way I feel now, I guess I need you in the end. Guess I'm on my way, I'm mighty glad to stay. Yan guys, basta sintunado guys. So, kaya magkaedad na ng 45. Pag mga sintunado guys, dapat nakasama na yung boses mo para mataas yung score mo sa Ayan. yan. Sige, masyado. Ito na lang sa atin kahit walang background. May background? Ayan, sige. Wala. Ayan, shout out. Wala. Wala. Akong jowa. Ayan, shout out siya dyan. Let's myong no. Ayan. Ayan guys, kahit walang background, basta't mabasa. Ayan, sige. Manat. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan at sa maging saking pagtulog, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa tuwi na dahil sa'yo, puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan sana? Pag-ibig na nadaramay pagkaingatan, huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin at ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin.
O, di ba? Sayang walang background. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan sana? Pag-ibig na nadaramay pagkaingatan. At huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw. Huwag sana't sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain. Ang pagsamo ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Ay, nako. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain. Ang pagsamo ko'y tunay na tunay, mahal ka sa akin. O, di ba? Tunay na tunay, mahal ka sa akin. O, yan guys. O, di ba? Yan. Walang background, no? Asan ang host? May biet ka naman, bakit ka wala nga, ayaw nga gumana ng ano niya, ng, ay nako, sarap itapon. Kaya yan, mano-mano guys. O, sinong gusto magmano-mano dyan? Di kailangan biet. Ayan, thank you so much sa inyo dyan. Asan si host? Ba't nakamute? Hindi gumagana yung ano ng biet ko. Ayusin ko pa. Ayan, thank you so much. May yung... Ayan, thank you. O, di ba? Anong gusto nyo? Ano pang gusto nyo? Pagkat ikaw, ito, labis na nasaktan. Unting pumapatak. Ayan, sige. Hanapin natin ng karaoke. Anong title nun? Labis na nasaktan. Inawit na atin yung host yun. Ah. Sayang ano at wala akong biet. Ang paganda pa naman daw sana ng boses yun. Ano yun? Labis na nasaktan? Ayan guys, try natin ulit guys. Natulog na si host. Kaya nga, ayan, try natin sa labis na kung Tapos na yun. May lasat ulit sa'yo, natulog na daw si host. Sige, Ma'am Scarlett, kumanta ka pa dyan, Ma'am Scarlett. Habang, wala naman kasing background. maganda nga pag walang background kasi tuloy-tuloy yung anong pag background kasi may nauna, mayroong nahuli. Kaya okay na yung walang background. Ayan. Sige, try natin to. Ayan, sige. Sa mga nasaktan dyan, huwag kayong mag-alala. May nag-aantay. Sa mga nasaktan niya, mag-amang-amang na kayo. Ito kanta para sa inyo to ay parang handog sa lahat po na nasaktan. Nasaktan nakabumangon at umibig muli. Pumapata.
nang di alam ang luha. Mababa. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na habulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nang ulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Oh. Anong yan nang walang background? Wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya, nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin. Sumisigaw, labis na nasaktan. Labis na nasaktan. Oh my gosh. Eh guys, sa mga nasaktan dyan, Hintayin mo ko, Ma'am Scarlett. may pag-asa pa kayo. Sabi na best mo. Sige, maganda, maganda. Huwag ka lang uminom ng tubig na malamig mamaya. Wala talagang background? Wala, pero maganda yung boses. Sige, Nagkakainga tuloy ko mo lang. tapos walang background? Sige lang, maganda naman yung boses. Oo, okay nga. Mas bagay nga sa'yo. Sabi na tama, sabi na mas mo. Sige, tira. Okay, kung bagay na. Wala na nga. Napaus na. Eh, tapos na? Ayan nyo guys. Pag ako talaga nakabili, lason mong halik. Ikaw na host, uy. Ako na naman. Bakit? Lason yung halik? Ah, sige. Sa'yo na kantahin mo na yung lason ng halik. Lason mong halik. Kasi pa Ayan sa guys. MJ. Ah, sige. Sa lason mong halik si MJ Lalab. Ah, gusto niyo Ano ba to? sabi na kayo. Sige, try lang guys. Wala akong hindi gumagana yung aking Kinanta mo na yata to kanina? Siyempre, male version yun, female version Minsan naman. nang natikman ang init ng iyong halik. Kala ko narating ko na ang ulap sa langit. Aking Yan, ka-blessing ng Dubai, pag-isip, may shout out. ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas, ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka, hindi naman kapag kapiling na kita, nang lalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong naiitlip, sa yakap mo ay nagayuma, ang pag-iwas ay di ko na kaya, hanggang ngayon ay nahanap ka na yun. Ba yun? Ang last mong halik.
Apoy na dati-rati, kay init ng ulian. Agad akong nadadarang, pag ikaw ay umaga. Kayo'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagtago ka. Di na maldama, pagkapiling na kita, nang lalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit, nilaro-laro, wala mga pusong nahihitlin. Kaya kapay na gayuma, pag-iwas na hindi ko na kaya. Ang lason mong halik. Ayan guys, tapos na guys ha. Last song ko na yan guys. Mag-request na kayo kay host. Mawa maluway kayo. Ka-Blazy nag-Dubai. Aharang po. Ayan, thank you so much. Wala akong jowa. Salamat sa iyong paklap-klap dyan. Ma'am MJ, ayan. So, Queen Sniper. Pante kuya. Ayan, walang jacket si Queen Sniper. Host. Jacketan mo. Wait lang, bakit lagi nawawala si host? Kakaiba na yan. Tapos na ba yun? Tapos na? Oo. Tapos na pa rin. Ayun. Walang pante si Queen Sniper. Ano, meron na. Pero meron sana na sa Blazy, may kalap shout out. Ayan. Upcoming, salamat sa baba ko na upcoming. Sige. Anong oras ba? Yan. Kamsakan ko mamaya. Five days. Ayan. Sige, let's ibig. Wala akong ano. Sige, ano na yan? Pang 16. Sige. Saka na kita. Bakit wala akong Kuya! tawag nito? Akong jowa. Kuya. Wala akong Ay, shout out siya, Liz. background music. Anong Sabi bakit? niya. Ba yan? Ito na lang. Pang December na tayo. Pang December. Harang po may off-offa dito. Ayan. Of course. Ayan. Ako naman kakanta para may iba naman. Ayan. Para may iba naman kayo dyan. Ayan. Sige. Ayan. Ako, papalitan ko muna si Yos para mapagpahinga muna siya. Wala na akong boses guys. Tama Ayan. na. Kaluoy Ako mo siya, maawa kayo sa akin. Ako naman. Ayun. Ay, bubuyog tuloy. Natatawa ako. Ayan. Ako naman. Sige. Ayan pa. Harang pa. May ufa dito. Ayan. December na guys. December. Guys, December na. June pa lang ngayon. July, August. Matagal-tagal pang When December na. I was small and Christmas tree were torn, we used to laugh one another used to play. Don't ask me why, but time has passed by. Someone else moving from far away. Now we are tall and Christmas trees are small, and you don't ask the time of day. But you and I, our love will never die. But guess what? One verse.
what's the force falling one by one? And I recall the moment of them all, the day I kissed your cheeks and you were gone. You're my mother. Now we are tall and Christmas tree are small, and you don't ask the time of day, but you and our love will never die. But guess we'll cry our first day. Ayan, Lord, pamilya, Raja Dati. When I was small and Christmas trees were torn, do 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 do. Don't ask me why, but time has passed us by. Someone else moving from far away. Ayan. Ayan, ikaw naman, Mas Card. Ayan guys, pasupport naman natin na kapin. Upcoming live ni Ma'am MJ. Ayan, tapsakan ko muna to. Ayan. Upcoming live, 5 days ago. Ayan, Ninja thumbs up. Hindi na ako magkukomment sa 16 thumbs up. Ayan, di pa parang pala akong dinandikit sa'yo, Ma'am MJ. Dikit ko na to. Ayan, Ma'am Scarlett. Saan na si Ma'am Scarlett? Wala na, nag-mute na. Tinawag na ng kanya. Wala nga kung hindi nga gumagana yung BF ko. Kung gumagana lang yan. Iwan ko sa inyo. Sige. O, tibulisan ng kapin. Ayan, sige. Habang may nakanta ka More ba ng kanta? Hindi pa. pamilya. Nagdala. Ikaw na. Habang wala pa. Ako muna. Sige. At tamsakan mo na si Ma'am MJ. Tapos tamsakan ko muna pagkatapos pag kumakanta ka. Sige. Go ahead. Sige. Started a job which started a whole world crying, crying. But I didn't see that the job was on me. I started to cry, which started a whole world loving me. And welcome sa Ma'am MJ. Oh, if I only see. And okay lang, that the joke was on me. Los Pyong naman nag-shoutout sa'yo. I look at the sky, running my hand over my eyes, and I fell off the bed, hurting my head from things that I said, till I finally died, which started a whole world living. Oh, if I only see that the joke was on me. I look at the skies, running my hand over my eyes, and I feel out of bed, hurting my head from things that I said, till I finally died, which started a whole world living. Oh, if I only see, oh yeah, that the joke
wasn't me. Oh no, that the joke wasn't me. Ayan, ikaw naman, Scarlett. Ka-blazing! Ayan. Tatamsak ako. Ayan, sige. Ito, kantahin ko. May Ka-blazing ng Dubai. Kantahin ko na lang ito. Isang karaoke song. Ayan, isang Christian song. Sige. Ikaw na kumanta. Ayan, sige. Lawak-lawak na. Alam, malungkot to. Ayan. Cute yan. Ah. Ayan, Queen Sniper. Sino ba ito si Queen Sniper? Ay, si Lalabs MJ. Ayan. Ayan, meron pa akong hindi naidikit pala sa'yo, Lalab. Hindi nga tayo dikit sa main ko, MJ. Kaya pala hindi ka nag-notify sa akin. Ayan, dinikit ko na sa'yo. Kaya pala. Ito, may isang karot na tayo. Ayan, Ma'am Blazing mo na shoutout. Ayan, saan nakapin guys kay Lalabs MJ? Patamsak naman. Sing like never before. Oh, my soul, worship your holy name. The sun's arms up, it's a new day now. It's time to sing your song again. Whatever Oo, ako nga ang hindi tumikit sa'yo, Lalabs MJ. Ikaw ba si Queen MJ? It may be seen when Ay, the nanonood ako. evening star. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. Rich in love and your slow truth. Your name is great, in your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Yung legit ko para His holy name. legit ko lahat yan. Sing like never before, oh my soul, and worship your holy name. And on that day when my street is fallen, then that draws near my time has come. Still my soul will sing your praise. Saan po yung balikan nyo kung gusto nyo kung balikan? In 1,000 years and then forevermore, forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I
shoutout. Siyempre naman yun. Christensen. Ba't sa din nila shoutout? Ano ka naman, Ma'am Scarlett? Ako naman nabili. Ano, Kuya bago- Saldi, may galap shout out. And guys, dito lang kayo guys. Magsukli sa ibababa ko kay Nor. Baby pa yung kanyang bahay. إن بغيت السفر يا ابن الحلال قد And si Kuya Saldi. Kuya Saldi, halika umakit ka dito Kuya Saldi. Ito naman background. Bakit ganun? Walang background. Samantala dito sa tainga ko, napaka, lakas. Ayun, Naka-mute ba ako kanina habang kumakanta? Di ah. Anuhin ko nga muna, bakit wala akong background? Ano ba? Anong gawin ko dito? Okay, itong Background record. si Ma'am Scarlett. Hanapan naman na yung background. Ngayon na ba rin siya, guys? Sige. Huwag ka naman background. Maganda nga pag walang background eh. Wala na nga boses, wala pa background. Ano nang Sige, ayusin mo kalalabasan? yung background mo. Sige, kantahan mo na kita. Okay, shoutout yan guys sa 7 million viewers natin. Ayan. Sorry, si Mahi. Ayan. You're the one, you're everything I think. You're my word, you're everything I make. Other eyes see the stars up in the sky, but for me they shine within your eyes as the breeze waits for the sun above. So my arms reach out to you, my life, with your hand resting in mine. I feel the power so divine. You're my word in your mind, and you're my word, you're everywhere I pray. If our love ceases to be, at this the end of my word for me. Palakasin nyo na yung boses nyo guys. One more song. And that love lazy. Ayan. Sa medyo kaya mataas yung score pag mataas yung boses. With your hand listening in mine, I feel a power so divine. You're my word and every breath. Yung ka-blessing. You're my word and every friend. If our love ceases to be, that's it, and all my word, and all my word, and all my word for me. What does that mean? Oh.
Wala, Scarlett, ready ka na ba? Ayan. Wala pa rin. Ayan, tapos na si host. Wala akong jowa ka, Blazy. Huwad na sa nakapin. Ayan, samsang ako muna si Ma'am Lee. Ayan, ikaw Huwad naman, na daw Scarlett. sa nakapin. In the morning. Kay Ma'am MG. Sa out sa lahat ng mga Ilonggo diya. Uy, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ang dami. 21 thumbs up. Ayan. Ay, hindi na ako mag-iwan ng bakas, Ma'am MG. Saan ito? Para sa Baguio. Ano na, host? Hanap mo na yung kakantahin mo? Yan, Lodge Saldi, maraming salamat sa pag-ibig yan. Yan, malapit tayo mag-2 hours. Ang haba ng oras na yun. Wala ka kantahin, nakakanta mo na ako. Wala ka pa kakantahin dyan, host? Host? Wala. Honestly. Oh na. Honestly! Yan, sige, kantahin ko sunod dyan. Taas yata yun. Sige mas, yung rito mo yan. Oh, ayan. Request niya. Alis. Oh, honestly yan. Basta't walang talikaran, nakatali sa rin. Hirap ay makakaya, kung ako ay malaya. Sa kuko ng agila, sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan mong makalaya. Kailan ang tamang oras upang labanan ko ang mga pang-angapi sagad na sa aking buto. Ngunit walang kalayaan habang naroon ang kuko ng agila sa liko ng kabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapapalibig. Hirap man ang buhay, aking matipis. Basta't walang tanikalang nakatali sa liit. Ngunit walang kalayaan habang naroon ang kuko ng agila sa liko ng kabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Hi, host, Cheng TV. Kamusta tayo, Ma'am Chen? Subscriber.
Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Ako'y malayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Ako'y malayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Ayan, mga sa ulit sa inyo dyan. Ayan guys, shoutout sa Ma'am Scarlett. Ayan, nagbaba si Ma'am Shane. Ang silipin natin yung bahay ni Ma'am Shane. 60 pa yung bahay. Sige Ma'am Shane, bigyan kita ng 5 para hindi ka malagasan. Sige. Ayan yung Ma'am Scarlett. Bipin ko muna si Ma'am Shane. Good evening, Falcon, sa co-host mo dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tatay Rene. Ayan, shoutout sa iyo, Tatay Rene. Ayan. Ayan guys, bipin ko lang si Ma'am Shane. Ayan, maraming salamat guys. So, nagdikit yan sa premiere ni Ma'am MJ. Ayan. Guys, support naman natin si Ma'am Shane. Yung 60 pala yung bahay niya. Ayan. Dikitan niya naman si Ma'am Lahat Shane. na ata na idikit ko sa'yo. Magsilip ako ha, saglit. Ayan, sige. Ayan ko habang kumakanta pa si Post. Hindi, magdidikit ako. Silip ako nang maididikit ko sa'yo. Huli na kasi yung dumating siya sa live ko pa-end na ako. Ayan. No, short lang ka. No views. Ito. Sabi haba ako nang didikit sa Shane, ha? Kantahan ko muna kayo. Ayan, nakadikit na ba ito? Shane TV. Nakadikit na ito yung isa ko. Ayun, Shane, hindi pala naidikit ang mga ano ko sa'yo. Ayan, dikit niya na. Ayan guys, support naman nakapin. Batang bata pa. 60 pala yung bahay ni Ma'am Shane. Support naman natin si Ma'am Shane TV. Ayan, naba ako yung nagdidikit din sa kanya. Meron siyang Silipin ko. upcoming, may upcoming premiere ka pala. Premiere in Dikit 3 ko rin days. to. Dikit ko rin yung Sana iba ito niya. binaba mo para mapansakan. Ayan. Ayan guys, ha. Si Ma'am Shane. Yan, dikitan kita ha. Yan, pero manood ako ng video mo. Shane. Nakadikit na ako dito. 61 na siya. Ako. Ayan, let's only meron sa Ako na sa iyo. kumanta, wala naman ng background. Pangit mga boses ko, nadagdagan. Dahil lang, hindi pa ako nakadikit si Ma'am Shane. Ayan guys, support naman natin nakapin si Ma'am Shane. Pumasok ng background music ko. Ayan, mahina kasi sigla. Bago po yun kasi ako marunong Sir Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan guys, supportahan naman natin si Ma'am Shane. Sabi po yun. Tama na siguro na kanta yan, ganun ba? Ibaba mo kaya yun? Yan, para yun yung maipili host. Para Tapin yung ko na. magdidikit sa'yo, makatamsak din sa premiere mo. Panoorin mo May ng video. premiere siya. Ayan, nagtamsak na ako. Dito na, unang dikit. Dami niya palang premiere, oh. That's right. It's little my heart to fuss for my pain. Honestly, pala yung kayo yung luto, no? Ito natin. Dito na, ano. Ano sa ano? Ayan, siya. Kaya tayo marunong kumanta. Try ko, ma'am. Paano ba yun? Hindi ko alam. Ayan. Yung premiere mo?
Si Ma'am Shane, ikitang-kita mo. Pero ano nagbababa ng bahay mo? Try ko, ma'am. Sige. Tahan mo lang yung ano, may Lois Lane, dalawang susok. Kaya maraming salamat sa mga pakita ko Lois sa'yo, Lane. ha? Hindi ko bisado. Ayan, Shane. Tingnan mo, Shane. Diba ito yung upcoming mo? Ayan, oh. Upcoming mo yan. Ayan. Pinutin mo lang yung ano. Ayan, oh. Parang, ayan. Lalabas yung dyan. Copyright. Hindi ko bisado ko yan. Copy link. Ayan. Pag copy link mo, ganun yun. Parang nagbaba ka lang din ng bahay. Ayan. Sige, try mo. Lois Lane channel, harang po mo sa out po. Ayan. Guys, so paano natin nakapin? Hindi pa yung bahay. Ay, hindi ka lang. Hindi ko alam to po yan. Loads mo ako, no? Hindi pa yung mga video niya. Harang Ma'am Lois Lane channel. Ayan, sige po. Ayan, nababa niya ata. Sige nga, silipin ko Victor nga. Mills, I'd like to take you photograph so a party just another night. Host, yan yung ipin mo, host. Yung premiere niya. Beverly Hills. Ah, sige, sige. Ayan, dali lang Para guys. matamsakan. Ayan, sige, saglit lang. Ayan, sana yan na siya. Ayan na po, Ma'am Sir. Ayan, nakapin. Ayan, guys, support naman natin si Ma'am Shane, nakapin sa taas. Ilang hours na ba? Naputol ako, sige lang. I hope you find me and I don't take long. Maraming salamat. What's my feelings? We're growing strong Kasi, makakatamsak in a war sila. of wheels. Ayan, maraming salamat. Speak Victor Mills. I can attempt to fight you under the direction. I didn't see her walking out on the door. If I take it my time, spend it standing still. It's Victor Mills. I recall once in my life I felt this way, but I let her go and close the door, walk away. It's victorious. I cannot aim to show the heart on me. There's so much I need her company. Search the valleys and the hills. Minsan pa naman na nakapin, guys. You gotta find Mr. Mine. I cannot help to find you and turn you away. I was blinded by look in her eyes. If I take in my time, sweet sitting on her street. Speak to me. Wow, ano sir? Ano chambalan? Para oh, something soon might be in love. Ayan guys, support naman si Ma'am Shane. It's time to rethink brushing. New Ayan, ilan na ba siya? Isilip ko tong, ayan, dikit na sa'yo si Norm, pero nagtamsak. Ganyan, pag may pupuntahan kang live, gusto mong magpadikit, yung Hanggang sa dapat naman natin nakapin. short video yan, pag may upcoming ka, yung ibababa mo. Ayan. There's so much tree in the sun familiar.
Great expectation, everybody watching you. People you meet, the whole seems to know you. Even your old friends treat you like you're someone new. Johnny come lately, then you get in town. Everybody loves you, so don't let them down. You look in their eyes, this music begin to play. Hopeless romance, here we go again. But after a while you're looking the other way. It's those restless heart that never end. Johnny come lately, then you get in town. Everybody loves you, so don't let them down. Lois, yan, channel dyan. Maraming salamat sa'yo. Wow, galing naman din sir. Practice lang tayo. Mag-last naman ako. There's so many things you should have to hold her, but night after night you're willing to hold her, just to hold. Mag-end ka na kuya? Ayan. To show the routine. Ayan. Just remind you. Doesn't matter what side to be. Nakapang dito eh. Ayan, mag-end ka na kuya. Ayan. Sabi niya dito. Ayan, siguro mag-ano na rin ako. Ayan. What's out, what's out? Ayan, ma'am, ano, baba na si Ma'am Scarlett? Ayan, nahulog na si Ma'am Scarlett. Ayan, mag-end. Ako po, mga Lods, mag-uwi na ako. Mamaya, dikitan ko lang si Ma'am, kasi naka 2 hours na rin po ako. At ako muna yung magluluto ng aking hapunan. Ayan, si Ma'am Shane. Ang support naman si Ma'am Shane. Ilan na ba si Ma'am Shane? Sa kanyang premiere. Ba't hindi? Ayun guys, support naman natin si Ma'am Shane. Ayan, 20, ano pala si Ma'am Shane TV. Lods, miyong na, mga shoutout sa'yo. Ingat kuya dyan. Ayun, sige Lods, walang problema Lods. Mag-ina kami na kasi 2 hours na ako. Ayun, dikitan ko lang si Ma'am Shane. Lods, miyong na, mga Lods, shoutout sa'yo. Ayan, nauna na si Ma'am Scar. Silipin ko pa kung ano pa yung hindi ko nadikit dito. 6.9. Yan, mo ba? Nalagasan ako kasi dati 1,700 na ito eh. We can do the magic. Ayan. 63. We can do the magic, sabi ni Rosmio. Yung guys, support naman natin si Ma'am Shan. Request we can do the magic. Ano kayo? Mag-ina ka na si Ma'am, naka 2 hours na po ako. Nakikita ko lang si Ma'am Shane. Next time, katayin na po natin. We can do magic! Ano ba yan? We can do magic. Ano alam natin? Kantayin na. Ayan, mag-in na rin ako.
Kasi magpe-prito pa ako ng isda. Ang aking uulamin. Ayan. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Shane guys. Kanta ng Amerika pala to. Mahirap ito. Nakising ko lang. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayun, nakita ko lang po ito si Ma'am ano. At ako yung magpapaalam na rin sa inyo. Ayan si Ma'am Shane. Ayan guys, patamsakan naman natin si Ma'am Shane. Dikit lapag. Ilan pa yan? Ayan. 64. Ayan. Okay na yan Ma'am Shane kasi pagka marami naman nalalagas naman siya. Ayan. Ayun, sige para guys Ay, dito na pala. Hindi ko napansin. Sorry. Ma'am Scarlett. Dito ka na sa taas. Dalawang akyat na ako. Yan, sorry. Hindi ko narinig. Hindi ko pala, marami pala akong hindi naidikit sa'yo. Sige, dikit naman natin si Ma'am Shane. Sa live ko kasi, nakain na ako. Ayan guys, pag-uwitin naman natin si Ma'am Shane. Gawin na lang natin siyang 70. Dito na lang kita ay. Ayan, para mag-end na po tayo guys. So, tulungan naman natin si Ma'am Shane. Maluoy mo naman guys. Oy, yun na. Gawin na natin. Maraming salamat to papinat sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayan, pagawin natin 70. Si Ma'am Shane, 6 na lang. Wala na akong dikit yata. Ubus ko na eh. Sige nga, idikit ko lang itong main ko. Wala akong problema yun. Walang ano man, ayan, dinidikitan pa kita. Sige lang, sana mapag-wait mo siya ng 70. Naka-7 ano ka na, thumbs up ka na sa premiere mo. O, di ba? Wait lang. Kaya manonood ako ng video mo. Mga maiksi naman kasi video mo din. Ito, ano to? Calamansi juice. Yung mayroon siyang hindi naka-views dyan, yung lang ka. Ito, mayroon siyang, ang haba din pala, 9 minutes and 31 seconds. Ayan, dito, manood ako ng 2 minutes. Ayan, wow, thank you. Ayan, salamat din sa'yo dyan. Lahat ng ano mo, Si Ma'am tinamtakan Shane, ko. kahit 70 na lang, yun. Ilan na ba? 64 na, pang 65 na to. Ayan, dahil natin 70 na si Ma'am Shane. Kung kaya mong liwanan ka. Lods, maraming salamat sa inyo, Lods, sa pabidyo-bidyo, sa pag-support lagi. Panaka-live ako. Maraming niya salamat sa Kantahin inyo, mo Lods. muna yan bago ka mag-end. Ha? Kantahin mo muna yan bago ka mag-end. Yung ano? Nagdidikit ko naman ako kay Ma'am Shane. Yung ano? Yung kinanta mo kung kaya kung iwanan ka. Kaya mo ba talagang iwanan? Anon? Kaya ba talagang iwanan? Ay, hindi ko nakantahin yun. Oli! Kagin ni Hapalos, unang-unagod ko. Yan, sige Lods Myong No, maraming salamat sa Lods sa patuloy na pag-support pag naka-live po ako. Maraming salamat. Dikitan ko lang to Lods Myong No si Ma'am Shane para pagpahinga na kasi 2 hours. Magluluto din ako ng aking hapunan. Kanina pa, Lods. Lagi ko yung kinakanta. Kung kaya kong iwan. Ano ba title na? Kung kaya kong iwanan. Kantayin na lang natin para... Ayan, Ma'am Carl, gawin mo sa binti. Kantayin. Sana iasa pa. Di na. Sana? Ikaw sana siguro yun. Ano ba title na yan?
Ikaw sana? Ikaw Try sana. mo, search mo dyan. Hindi ko alam. Ayan. Ilang minutes ko na bang napanood? 2 minutes and 15 seconds. Pasok na pasok yan. Ang problema nito, hindi natin alam kung ano to. Anong title nun? Anong title? Sana maulit muli. Sana maulit mo ulit. Sana maulit muli pa. Sana maulit muli. Sige, sige. Sige, kantahin mo natin to. Sana maulit muli. Karaoke. Oh. Mabuti pa si Ken, alam. Yun pala. Tanggalin natin para tayo. Sana maulit muli. Regine Velasquez yan eh. Kaya mo nga si Freddy Aguilar, Regine pa. Ano ba yun? Yan ba yun? Hindi yan eh. Sana'y. Sana'y maulit muli. Sana'y maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglaho na ba ang pag-ibig mo? Sana'y maulit muli. Sana'y bigyan ng pansin ang hiling ko. Kahapon, bukas, ngayon, tanging wala ng ibang mahal. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana saktan. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapitan. Sana Kung kaya kong umiwas. Kaya kong Yan sa taas sa inyo niya, guys. mataas yun. Mataas nga ito, hindi naman. Siyempre, iyan natin. Mabaan natin kung mataas. Ibalik ang kahapon. Tapos na yan. Ibalik ang kahapon, sandaling di mapapatayan. Huwag sana nating itapon pagmamahal na tapat. Kung ako'y nagkamali minsan, di na mapagbibigyan. Hindi mo ang nais. Sinasayaan sa ka. Kung kaya Kung kaya mo di na sana aasa pa. Di na sana ito nais ko. Di sana aasa. Ayan, thank you, thank you. Yan, sana makaliit po sa'yo. Ganda ng boss eh. Sige ma'am, Ma'am Shane, pagka mag-duet tayo, akit ka rin sa live. Pangit na nga ang boses ni Lods para kondisyon sa ano ganda dyan.
Maano lang kasi yun siya. Maano lang. Si John. Ayan, sige, gawin natin. Ayan. Mag-in ako, magluluto na ako. Joke lang yan. Yan, Lods, na maraming salamat sa support. Ayun, guys. Habang pag-ibig mo. Nag-wait na ba si Ma'am Shane? 65 pa lang. Sana'y maulit Yan, pero okay na yan. Hindi man na nadikit natin kay Ma'am Shane. bigyan ng pansin. Lamig Ayan. bukas ngayon. Ma'am Scarlett, mag-in na ako. Nakadikit ka na kay Ma'am Shane? Di pa. Tawa si Ma'am Shane. Meron Kaya pa. dikit mo si Ma'am. Sige na, madikit ka muna dyan. Kung kaya kong iwanan ka, ganon. Di na sana asa pa. Kung kaya kong umiwas na. Oh. Abangan nyo guys ha, magbibili ako ng Biet, yung original. Para hindi masira. Di na sana lapit pa. Kung kaya ko sana. Yun, mataas yun. Ibalik ang kahapon. Sandaling pantayan. Sa chorus lang ako, guys. Pag pagbibigyan, git, kaya kong wanan, hindi na sana asa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lapit pa. Kung isa na lang. Kunin ko na lang yung link ni ni tawag nito. Mag-end ka na, host. O, kunin ko na lang ang link ni Shane. Ayan, Shane, kinuha ko na yung link mo. Yan, tulungan kita sa bahay mo para mabilis. Ma'am Shane? Shane. Kinuha ko na yung mo, house and lot mo. At ibebenta natin yan sa mga nagla-live. Ha? Tulungan kita. Basta mag-clear history ka lang at mag-ano ka pa ng mga video mo. Abot ka ng 100 niyan, pwede ka nang mag-live. Sige, isabay na din kita sa anak ko. So, bakit ayaw maano? Ayun, nakuha ko na. Saglit, hindi ganito. O, ayan. Ayan na ha, nakuha ko na. Ma'am Shane, ayan o, nakuha ko na. Nasa messenger ko na. Ayan, tulungan kita sa bahay mo. Ayan. Ibababa ko to sa mga magla-live sa mga team namin. Ayan, naka-10 thumbs up ka na. Akin lahat tong nasa live chat. Si Jane, Scarlett, si Norfamia, anak ko to, Scarlett to. Sunless, mayroon pang isa. Saglit, isa na lang. Mayroon pang isa, wala dito. Bakit naka-mute si host? Ito sino ba yun nandoon? Sunless, si Sunless ata ang wala doon.
Ayan guys, sa nakapin, maluoy kayo, baby pa. Naglalampin pa guys. Awa maluoy. Ranas na natin yan. Yan, sana'y maulit muli. Alin ang mauulit ba? Yun ang tanong na hindi ko masagot. Ayan, hindi pa nga. Ayan, pang 11. Saglit lang. Sana ba yung video mo na 9 minutes? Upcoming na to. Ito, yung nag-ano ka ng calamansi juice. Pinas po kayo, ma'am, Shane? Nasa Pinas ka ba? Nung oras na, di ka patulog? Okay po, Lord. Ayan, nanonood ako. Ayan. Sa kalamansi mo. Tagal na akong hindi nakakano ng kalamansi, ah. Dito kasi lemon. Iba kasi yung kalamansi ata, eh. Mas masarap yung kalamansi, ah. Ang laway tuloy ako. Asaway. Ayan, paabutin ko lang ng 2 minutes. Host, mag-end ka na! Oh, 12, 13 tamsak na siya. Guys, na nakapin guys. Maluoy naman kayo guys. Ayan, 66 pa lang siya. 60 yan siya kanina. Ang naidikit ko, mahal ang kalamansi sa... grabe oh. Paano makatas oh. Nanglalaway ako. Kalamay kag tubig. Ilonggo gali ni. Oh, wag ilonggo ka diyan kay yung kalamay kag kalamansi. Ano daw? Grabe makatas oh. Ay, mahal na kaya ngayon bilihin sa Pinas na lang. Ilonggo ka host, ay Shane, kasi narinig ko ang kalamay kag kalamansi. Ayan makatas ayan Tingnan nyo Sino bang hindi manglaway dyan Oh. Sarap to sa kinilaw, kilawin, sa kinilaw, ano yan? Kinilaw, kilawin. Yun. Ayan, 2 minutes na. Ano yung sabi mo kanina? Mas mura ang lemon, mahal ang kalamansi. Ganun ba? Mahal sa Pinas ang lemon? Grabe Ang hindi ko lang alam, pero yung sa anak ko, bago ko siya na-live, mahigit 200 subscriber. Naka-live na siya.
Pero hindi pa lang siya makadirect. Pag makaabot ka na ng 500, kalahati na yan, pwede ka na makadirect. Ayan, pasensya na kayo guys. Yung sa community. Ayan, Kalamay naprito daw, ko sa boss, kalamay. Sino? Yung kalamansi, lagyan ng kalamay. Oh, masarap yan. Kalamansi na may asukal. Masarap yan. Oh, masarap yan. Kalamanding. Kalamunding Ayan, sa oh. Ilonggo ang kalamansi. Oh. O, Oh, tingnan masarap mo, yan. oh. Oo, Kalamansi, masarap yan. Sino nagluto niyan? Si Mama, no? Ah, Shane? gapanguyab, dahil siya lang mainom. Galaway-laway. Naman kayo mo. Sino si Ma'am Shane? Ilongga si Ma'am Shane, oh. Laway, man ako Yes. sa kalamansi mo, oy. Bawa kalami kayo nami. Miyong no, TV oo. Bawa si Ma'am Shane kayo Ilonggo ka mang di Ma'am Shane. Saan ka Ma'am Shane ka po? Kaya narinig ko nga sa ano niya, narinig ko dito na habang nag-aano siya ng kalamansi, narinig ko yung boses niya. Sabi ko, Ilonggo pala. Ilonggo, isigay nun, karaya kay damo man ang hambal sang Ilonggo. Ang ako ya karaya, ako gidya mo. Wara takan sila sa nyo, Ilonggo man na sa, taga, ano man sila sa no? Hindi mag-uli. Kanina pa yan matutulog ba? Mag-in ka na. Hanggang hindi pa natutulog. Antok na daw yan. Wara, tayo mo, wara, pamati mo matayo. Ayaw, Ma'am Lois Lane. Maraming salamat, Ma'am Lois Lane. Siyempre guys, ako guys, mag-in na kasi si nakakon nga kababayan na si Lods Myong na natuyo na sa. Kaya naman na sa natuyo. Pero na sa kada agto sa akong live. Damo kaya salamat sa mga Lods Myong, no? Oo, makatas talaga, oh. Wow, manamit yun nga kalamansi. Baka galaway ito na. Ayan. Asan mo si Ma'am Shane? Nandyan pa ba sa baba? Opo, ma'am. Meron na Ano pa si siyang Ma'am Shane? Ma'am Shane din ka ano, sa Iloilo, Antique, karaya. Kaya mo lugar man. Kayo lang guman Ano, Ma'am ko. Shane? Tingnan Opo, mo, ma'am. nanlalaway ako. Ano daw yan? Sarap yan, Ano sabi vitamin mo? C. Mag-inom daw yung ano, ano yun? 12:48 Mag-check ng minutes. dito. Opo, kasi dito sa amin, 7:48 na ng gabi. Yan, 7:48 Eve dito sa Middle East Time. 12:48, Siyempre sa Pilipinas, midnight na po, 12:48 naman ma'am. dyan. Agay. Yan, Ma'am Lois Gising Lane. ka pa? Shannon, maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Lois Lane. Kanda si Ma'am Shane. Ma'am Shane, ikaw ka po Ayan, sa mega Iloilo. love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, mega love shoutout guys. Bye-bye. Talo na ako, mag-e na si host. Patugin Ayan, sige, mo na Ma'am si Scarlett. kanina pa yan inaantok. Sige, Ayan, bye-bye sila si guys. Ma'am, Thank you, Ma'am Shane. Ayan. Sige, Ma'am Scarlett, maraming salamat ulit sa patuloy na pag-support, sa pagsama sa akin sa taas. Ayan. Ma'am Shane, Lods Myong, no, maraming salamat. Ma'am Shane TV, ayan, sige, unti-unti lang, Ma'am Shane, dalaw ka lang ulit para pag nag-live. Bye! Ma'am Lois Lane channel, maraming salamat ulit. Channel. Lods Myong, no! Ayan, sige po, Bye. bye-bye. Yan guys, mag-end na po si host kasi napagod na ako sa kanta. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo sa nagdalaw niyo guys sa pag-support. Lods Myong, no, kay Lods Oni, maraming salamat kahit may nakaramdaman na patuloy pa rin ng 5GB sa baba. Ayan, Ma'am Lois, Ma'am Shane, Lods, maraming salamat kay Lods Saldi. Shoutout sa lahat ng mga members sa Lods Saldi, Bro Noel Naraha. Ayan, Ma'am Scarlett Norfamia. Ayan, kay Lods Piofio. Ayan, siyempre sa lahat po ng mga members natin kay Kuya Mong, Lods Forever Mine. Ayan, thank you so much sa lahat yun guys. Mag-ingat po tayo lagi. Ayan, keep safe sa lahat. Ayan, wag lagi makalimutan makatawag din sa taas para po sa ating ingatan po tayo lagi. Ayan, good night sa lahat. And God bless us all. Good night. Bye-bye.